Plate may tama na ng release bearing. Yan yung paikot na yan. So papalitan na ng bago yung pressure plate. Para isang bukasan na lang, isang palitan na lang. Yung clutch lining naman bago na rin. Pati release bearing papalitan na rin. Para original naman yan lahat. Para matagalan. Timing naman, meron mga V-shape na marking sa over, tapos iyan itatapat niyan sa punch mark ng camshaft pulley. Saka dito sa crankshaft pulley meron din punch marking, tapos may naka-emboss dyan, yan itatapat yan dyan. Tapos dapat paikutin mo ng 2 times ang para hindi kung nawala sila sa setting. Dapat itong mga rocker arm nuts, dapat yan naka-loose para maset mo yung timing ng mga markings matapat. Ganito yan, higpitan ng kamay. Ito ng alternator, nilinis namin, binuksan para mapalitan yung
carbon, pati yung bearing. Kaya condition na rin. Pati yung wiring inayos na rin. Ito namang crankshaft pulley na nakakabit sa alternator. Kontrahin na lang ang flywheel para mahigpitan ng gusto yung bolt ng crankshaft pulley. Oil pan. Nilagyan ko ng ano yan, ng magnet ng speaker, yung basag. At niligita ko na epoxy para in the future, yung mga meron ng mga foreign particles na maliliit. Pwede dumikit dyan. Nasa description nyo na rin yan kung gusto nyo lagyan.